Tayo ngayon natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Sokristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo naway sumayin niyong lahat. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko, sa mga pangyarihang Diyos at sa, sa inyong inyo, mga kapatid, kapatid na lumha akong nagkasala sa, sa isip, sa salita, at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa, sa mahal berheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong inyo, mga kapatid na ako panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama mga makapangyarihan, nililiwanagan mo ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay siyang matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkakalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang kristyanong sa iyo'y tinanggap upang ito ay talagang mapangatawa ng ganap sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos na kapangyarihan. Ano pat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla? nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa isinogaga ng mga pinalaya na binubuo ng mga hudiyon taga Serene, taga Alejandria, taga Sicilia at taga Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayoy, naudyukan nilang magalit kay Esteban ang mga tao. Ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Senedrin. At nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila ay walang tigil ng pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautosan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo ay gigibain nitong si Jesus na taga Nazaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanedrin at nakita nila na ang kanyang mukhay parang mukhang nang anghel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. salmong tugunan. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Kahit akoy ay usigit labanan ng pamunuan. Itong iyong abang lingkod sa utos mo'y mag-aaral. Ang buong mong kautosan sa akin ay umaaliw. Siya, siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Pinatawad mo ang aking magawang kamalian. Ituro mo sa lingkod mo ang tungtunin mo at aral. Ang Ma lingkod ay turo ang masunod ang kautosan. Sa utos mong mapangakit, ako na may mag-aaral mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan. Pagkat ikaw ay mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Ang lahat po ay magsitayo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag na mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan, nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka At umalis. Dumating naman ng ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus, ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa, at kanilang tinanong, Rabi, kailan pa kayo rito? Sumagot si Jesus, Sinasabi ko sa inyo, Hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao sapagat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya siya'y tinanong nila, Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang tanghali at mainit na tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali din po, Father Billy. Para po doon sa mga first time pa lang na nakabisita na dito sa Paris and National Shrine, Ni Padre Pio, welcome po sa inyong lahat at palagi doon sa mga regular at palagi nang naririto at nagkaroon na ng debosyon kay Padre Pio, welcome din po para sa inyo. Kaya naman palakpakan po natin ang bawat isa at ganun din ang ating uh, mahal na patron niya uh, sa, sa Santo Padre Pio. At ang bawat isa sa inyo ay maaaring may bitbit, may daladala na intensyon o panalangin na iniluluhog, lalo na through the intercession of Saint Padre Pio. Pero ang lahat ng ito ay maaaring magkaroon ng katugunan o mga uh, response, no? Na ang intensyon ninyo ay maaaring makamit, maaaring ngayon, bukas, o sa mga susunod pang araw. Hayaan nating ang oras at panahon ng Diyos ang siyang magkaloob sa mga inilalapit nating mga panalangin sa kanya. Kaya nga sa ating mga pagbasa ngayon, maaari ding tanungin natin ang, ang bawat isa sa atin, bakit nga ba tayo nagpupunta sa simbahan? Para ba magsimba? O bakit tayo kailangang magdasal? Ito ba yung paraan natin upang ipakita ang ating pagmamahal kay Jesus. O may pangangailangan lamang tayo kay Jesus. Kaya ang marami sa atin na narito ngayon o marami sa inyo ay nagsisimba at pumupunta sa pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Maaring ang marami sa atin ay pumupunta sa simbahan para sa banal na bisa dahil nga may papangangailangan o may pangangailangan tayo kay Jesus. Ang iba naman sa atin ay nagdarasal dahil sa kaparehong dahilan din. May kailangan kay Jesus. Mga kapatid, kapag ang karamihan sa atin ay naidulog at napagbigyan na ng Diyos sa kanilang mga kahilingan, karamihan na ay tatama rin. At ang nakakalungkot, hindi na magbabalik para magpasalamat sa mga natanggap na biyaya na minsan ay idinulog sa Diyos. At minsan, babalik na naman sa dating pag-uugali, at mga dating gawi ng buhay. Hanggang sa sumapit na naman ang sandaling ang buhay ay makaranas na muli ng mga pagsubok, na mga pagkabigo, mga alalahanin sa buhay. Babalik na naman sa simbahan at mga ngailangan na naman ng presensya ng Diyos. Kung kaya't may isipan na naman na bumalik sa simbahan at dumalo sa mga badal na misa. Yan ang marami sa atin na sinasabi nila na sila'y mga katolikong kristyano. Katoliko sapagkat ginaganap lama o gumaganap sila kapag may pangangailangan sa Diyos. Nagsisimba kapag may matinding pangangailangan sa Diyos. At naalaala ang presensya ni Jesus sa buhay dahil may matindi na kagustuhan na mangyari sa buhay. My dear brothers and sisters, yung mga taong sumusunod sa ating Panginoong Jesus na binabanggit dito sa ating Ibanghelyo, hinahanap nila si Jesus hindi dahil sa kanilang pagmamahal hinahanap nila sa Jesus sapagkat hinahanap nila na maaaring gumawa muli sa si Jesus ng mga himala, makapagpagaling ng mga may sakit, makinig sa kanyang mga pangaral, makinig sa kanyang mga aral, mga turo. Kaya yung mga tao na nagnanais na makita ang himala ng ating Panginoong Jesus ay umabot pa para tumawid doon sa pinuntahan ni Jesus sa Kapernaum. At itong mga taong ito, alam ni Jesus, nababatid ni Jesus na may mga pangangailangan. Kaya yung concern ni Jesus ay ipagkaloob sa kanila. Kaya nga, bago pa lamang itong ating mga pagbasang ito kahapon, binabanggit sa mga unang mga pagbasa, o sa ating ibanghelyo, gumawa na si Yesus ng maraming bagay na himala. Nagpakain na siya at binusog ang mahigit limang libong katao sa pamagitan ng limang tinapay at dalawang isda. Binusog at nagkaroon pa ng na labindalawang baskets full of fragments. At ganoon ang ginawa ni Yesus. Ang katotohanan ng sumusunod ang mga taong ito ay hindi may tuturing dahil may pagmamahal sila kay Jesus. Ang kanilang pagnanais na makasama ay hindi para maging disipulo, maging tagasunod ni Jesus para sa misyon ng pagpapahayag na mabuting balita Sapagkat ibang intensyon ng mga taong sumusunod na ito kay Jesus. Ang iba sa kanila ay may sariling intensyon para sa kagalingan ng kanilang mga sarili. At hindi rin nalalayo ang marami sa atin. Ilan sa atin o ilan sa inyo ang narito ngayon na nagdarasal para sa ikagagaling na inyong kapwa? Ilan sa inyo ang dumudulog that through the intercession of Saint Padre Pio, ay mapagaling ang mga taong hindi nyo kakilala. Maaring marami sa inyo ang dumudulog at humihingi ng awa at biyaya sa Diyos para sa mga pansariling pangangailangan. At minsan, nawawala yung kahalagahan ng totoo nating paglapit kay Jesus. Bakit hindi natin subukan na maipakita ang pagmamahal natin sa Diyos, pagmamahal natin kay Jesus, kahit sa mga bagay na tayo dumaranas ng mga kabiguan? Bakit hindi natin maipakita kay Jesus kapag sandaling tayo sa ating mga buhay ay nalulugmok sa ating mga problema? Alam niyo mga kapatid, bago pa lamang tayo lumapit kay Jesus, batid niya ang pangangailangan ng bawat isa sa atin. At nasisiguro niya na ang pangangailangan nating ito sa Kanya ay may pagkakaloob niya. At tulad ng sinabi ko kanina, sa tamang oras at panahon ng Kanyang kalooban. Eh pero tayong mga tao, marami sa atin ang masyadong mainipin. Marami sa atin nag nagmamadali palagi. Bakit natin hindi hintayin yung oras at panahon na ibinibigay ng Diyos para sa ating mga hiningi at hinihiling sa Kanya? Huwag nating madaliin ang ating Panginoon. Lumapit tayo ng muong pagtitiwala at buong pagmamahal upang sa ganoon mas matatanggap natin yung katotohanan kapag nagbigay ang Diyos, siksik, liglig, umaapaw. At kapag natanggap natin ang anumang biyaya at pagpapalang ito, huwag sana tayong maging madamot. Huwag sana nating sarilinin lamang. May bahagi sana natin ito. Maaring sa simbahan natin, maaring sa mga kawanggawa, gawa at maaaring din sa ating mga kapwa na lubos na may pangangailangan na maaaring sobra-sobra na meron tayo. At yan ang pagpapatunay ng ating pagmamahal kay Jesus. Si Jesus ay panatilihin nating nakaugat mismo sa ating mga buhay na puno ng pagmamahal hindi lamang para sa Kanya, kundi para din sa ating kapwa. Dahil ang pagmamahal na meron sa Kanya ay laging sinusuklian ng Jesus ng napakaraming pagpapala at pamamaraan. Binibigan tayo ng Diyos tulad ng mabuting kalusugan. Binibigan tayo ng Diyos ng peace of mind. Binibigan tayo ni Jesus ng peace in the family. Binibigyan tayo ni Jesus ng maayos at napakarami pang pagpapala at biyaya na hindi natin inaakala na maaari nating matanggap. Ang hiniling lamang sa atin ng Diyos ay maging tapat at totoong pagmamahal ang ibigay natin sa Kanya. Magagawa ba? Kaya natin sapagkat hindi tayo tagasunod na humihiling lamang. Sumusunod tayo kay Jesus dahil tapat tayong nagmamahal sa Kanya. Amen. Para po sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang paghahain natin kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay upang ang mga pinagindapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa paumagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupan na tumubos sa aming lahat. Naghahain walang humpay ang anak mong minamahal, upang magkasalusalo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus, ang sa krus ay e, pinakoy buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ang papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banalikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya at sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtis kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagatihati na yun inabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos na ang hapunan pinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inibot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo, isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa mong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni, Gilbert na aming Obispo at antanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag-inapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahalaberheng Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose, na kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan na iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga pangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Um, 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 um. Sa tagubili na nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Um. aming kami sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na raw araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Kristo. Panginoong so Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin at sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace with you, peace with you. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kurdero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ka sa na sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito si Jesus, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat hindi ako dapat, karapat dapat, dapat sa na sa magpatuloy sa, sa, sa iyo. Natin. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak. Ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lakas bilang hanggang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pangamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat, Padre Pio, Taga Petralcina, Mongeng Banal, Pintakasing Santo ng Milenyong Kasulukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landaseng, sa landaseng kalangit, takbuhan sa pangangailangan, puwara ng pagtitiis. Sa iyo namin nilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po'y binibiling kalusugan at kabuhayan. Di man karapat dapat, kami, kami po ay pagbigyan. Bindisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin po pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang time timan. Di na magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaisa ng Espiritu at Yesus na tagapamagitan. Amen. Amen. Ang lahat po ay magsiupo para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambangsan ng bana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa pagnanais nating palawakin ang documentation at datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita sa Pambansang Dambana, kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makilhok sa ginagawang pagkalap ng impormasyon na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating turismong pangsimbahan makikisuyo po kami na paki-scan ang QR code na inyong makikita sa paligid ng simbahan at pakikumpleto ng mga impormasyong kinakailangan. Makakaasa po kayo sa aming pag-iingat ng private information na inyong ibabahagi bilang pagsunod sa batas ng Data Privacy Act of 2012. Ang inyong pakikiisa ay malaking tulong at susi sa tagumpay ng proyektong ito. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga patid, manalangin tayo sa Diyos, sa mga mga pangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit sa pananalangin, mga rosaryo, imahin at dasalan na magpapalaala sa iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat ng dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na Jesus. Santa Maria, Inalang Diyos, Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. At pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang Misa. Taglayin niyo sa inyong pagalis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muli magandang tanghali po o magandang hapon sa kanilang lahat. Mag-ingat po kayo sa inyong mga pag uwi sa inyong mga tahanan. Salamat po.